Since transfer ko and ang akong baggage is sa transfer. So, dali na ako sa document check na line up. So, mas pas-pas na siya compared sa bag check. Mas convenient. So, naako dali sa Pratunam's kami sa airport nila store. And naman ako sa immigration. Nag-iram ko sa immigration. Nangata na lang siya kung ako ba daw isa o sa akong work. And then, nangata na siya kung first time pagpunta na ako dito. And then, ano siya nga and then, nangata na siya COE or payslip or ID. Alam ko kung wala, ma'am, siya ay change kung may return ticket na lang. So, nag-share ko sa akong return ticket. And then, siya, kami sa kamo balik, ma'am, September 9 siya. Okay, 9-9. Oh, yes, ma'am. And then, siya, ikaw lang bisa? Yes, ma'am. Medyo balik-balik niya mga questions. Pero, hindi na sure kung vacation budget ko or something. So, after ato, and then, siya, enjoy something? Or enjoy or like, basta something in those lines. Kaya nangutangan ko siya again, ako ba daw isa. So, something in those lines na enjoy nga na. So, yeah. Mula to. And then, nakalagpas na ko. And then, sa security check as bago nilang protocol or something ang sapatos tanggalon dyan mo mag-DL ka. I-check nila ang shoes sa security check. So, and then, nagkaon na lang dito dito. Wala pa dyan ko kaon since 11 p.m. So, gakurog na ko, yuho na ko, pero human ako siya kaya para at least maka-relax na lang ko and just wait sa akong boarding date. So, and mga unta. So, muna akong food. So, nag-order ko chicken carbonara and chicken sandwich and then water. Pero na dyan kayo ko eggs. So, let's go. Immigration and baggage claim nako. So nami diri sa carousel 16. So tura last tag na daw. So ambot asa na akong malata. So let's go. So nag-withdraw na ko kwarta and cash withdrawal. Enter other amount. So savings. So diri nga ATM kay 250 รับเงินแล้วอย่าลืมบัตรนะคะ charge 250 baht. Please take your card. So Thank you. kana lang take note kay ang uban na ay gino na 220 lang pero karon is 250 siya. So this is
the situation. Anak ko there sa arrivals. 686 and gulat na lang ko sa ako ang Bolt. Kay Bolt na lang akong ikuha kay mas cheaper siya compared sa Grab. So, kana hopefully na ko sa right na pick up location kaya pa sa taas. I don't know kung tama ba na. But hopefully tama ko. I'm so scared. Wala ko nakabasa. Ang good. Diretso-diretso na ko gawas. Anyways, laban. And so far, no, it's already almost 2 na din in Bangkok time. And 1 hour behind siya from the Philippines. So, and kadlaw na pero igang. So, kada lang ako napansin. Pero dako pa lang airport. Dagang kayo walkalators and all. Pas-pas na immigration. So, kana. So far, naka-check-in ako and it's already almost 3 a.m. Bangkok time. And pag check-in ako dali is naa siya deposit nga requirement which is 500 and makuha ni mo siya after check-out. And then, naapay ka ng mga stalls sa gawas na mga open. Pero kasi mga fruits na lang. But I will go out and buy some food. Kay gigutom ko. Pero Sorry ka. Kapkun ka. Di ko sure kung kapkun ka or kapun ka. I might have to ask and research. So yes, I'll be heading out para mo palit og food. Let's go. Okay, so mag-room tour na lang po ko. So muna yung doors na may key card and then mga switch na and all. So pag open ako, diretso na siya on. So in fairness, sa like kettle, my hair dryer, coffee, and then I water which is good, and a mirror na gamay, and then TV, and then napoy hanger na underneath, and then a window which is nasa view on the outside. Oh, so kita ni mo ang 7-Eleven. It's not visual camera. Okay, kada 7-Eleven. And then muna akong bed. So dili ka siya inunod ako, and which is for single rigid siya nga tao, dili siya madala og 2 persons. So which is also good for me kay para na pa space akong luggage. But anyways, so muna ni siya ang situation, and also ang CR. I forgot. Oh, very clean. Okay, gamay ko kayo ng shampoo. Shower gel. Oh. Anyway, so na-premiere din yung sink. Oh, 90 day. And hot and cold shower. So, and napadera. Kalintan ako. But anyway, so sa tissue. Okay, that's good. So, magawas ko tayo ko og shampoo. And then, food and drinks. So, let's go. So, early 7-Eleven run. So, gusto ko matry itong toasties. Hindi ko sure kung asa siya. Let's check. The famous toast. And then, nakapunta dito mga drinks para sa mga viral na TikTok trend natin. So, let's try that. Ibutin ko
So, neto ko 7-Eleven. And then, naman ako mga snacks na ako kaya para dili na ako masigilog. Gawas-gawas. So, naman ako snacks. And then, napalit ko sa ng famous na toasty. Which is katong cheese something. And kanitanan, 163 baht. So, that's around mga less than 300 or more or less. Something. So, ngayon pa. Ang dami. Mga ko, mga pie, mga bread, kay in case na dito mo ko again. So, narakoy kaunon kay dili ko magsigawas-gawas. And nagpahit ko napkin, kaya gusto ko mag-try. Gusto na ko siya i-try. Kaya naka-try ko sa Taiwan, which is the culture shock ko sa ilang napkin kay na siya cooling effect. So, di ko sure. Naaga po yung nga ng cooling effect pero wala ako siya i-plate kaya kani mas barato siya. So, kani ako ipalit. And I think for night siya kaya mas lapad siya. So, we'll see for all the girlies out there. And then, nasa ko po ang word Cheetos. And then, ang ilang famous na chips na katibutang sa kamot or something sa mga kids. And then, ilang Yakult version. So, mag-share ako itong drink, viral drink, pero sunod na lang. Muli siya. Muli siya. Muli siya. And, nag-oil ko kahit gamay rin shampoo. Gamay rin ang shampoo. Magpalit unta ko. Pero wala sila gagmay or like sachet. Good choice. Kasi kung mangayo ko. Everyday. But yeah, that's all. Alas 3 na. Bangkok time. Alas 4 na sa Pilipinas. Philippines. So, ang plano matulog ako by tomorrow or later. So, na ang bakbakan o baklay. Yeah! So, ano siya nagay? Mamay siya. Kapag isa yung food, pero wala siya lasa. And then, try na ko ni ilang chips. Then, nakabotang din, American corn snack. Oh, ano ba sabi? Kaya mali akong pag-open. Dapat din. Anyways. So, hello, good morning from Bangkok. So, naka-ready na day ko no. And, muna kong fit today. So, pants ako. Flared pants and then shoes. And then, ang bag. So, today is mag-ato ko sa Pratunam market. Mag-check ko mga clothes and mga pajamas and souvenir po siguro. And then, ato rin ko chop-chop. Hopefully, hindi mag-ulan. Hopefully. So, let's go! So, hindi rin ko matuloy-tuloy dito ang stairs. Ang situation. Let's go! Good morning. So, morning ang neighborhood. So, yung mga neighborhood sa ako ang hotel.
very good siya. See, dahil ko mga store. Ang kayo mga balikya. And I'm excited. Gusto ko mukha ko. But, may tatako. Pala. Anyways, let's go. So, grabe ko. Ito po. Oh my gosh. So cute. Then, kanang food center. So, mag-try na din. Okay, for na-add ka food selection. And then, pwede makalimod. So, yeah. Yeah, let's go. Sabi ko ako dito sa mas. Director. Ang food is third floor and the second. So let's go. So wala pa pagpamahaw guys. Munang gusto ko mukha. Daraganin na lang ko din para mukhaon and then to check some things. But yeah, let's eat. Okay, I can smell food. Harap sa food hub. Excited ako mukhaon. Let's go. First tayo meal of the day. Let's eat. From within mga food court. Anyways. So let's eat here. So let's eat noodles. So dapat mag-cash card gapon din. Pero go lang. Let's have it. Can I have a cut? Okay, so I have a cash card. Cash card yata yung situation. And nag-load ako of 300. So let's buy that. Let's buy that Michelin churn. Let's try their food. And then kapiligan ka sa noodles. So hi, morning ako ang meal for today. So nasali po ay bowl something noodles and then may sticky rice, sticky rice and then buko. So nag-load ko of 300 and igo agad ko siya kay 130 may siya 100 and then 70. So, diba, igo ko kaya 300. So, yeah, I'm so happy. So, mga ko na palit ay dito lisonahan. So ano ilahang tag 70 na buko and then may sticker rice na 100 pa. So nauli na nako ang card. Zero balance yun siya. So karon is manita ko asa ang Pratunam. Kaya gusto ko mo try. Do gusto pa kayo ko pero diba, dagan tayo time. Sure, dagan tayo. Or like, gusto ko na ko i-ingot para dili tao hawo. Feeling na ko wala din eh. Okay, naraan siya kami. And we're gonna order a Thai tea. Let's go. So
Muni ako na pamalit. So, namalit ko mga elephant pants, and then mga ref magnet, mga gift na ko sa akong mga binata. And then, scarf po, and polo po ni Papa. So, marag exit na ko sa market na lang ko mamalit ko. Sinina na mo ko ni Mama o ni Kim. Kaya mas barato ang mas dagang options dito for 2020 na mga clothes. Pero yan, mga cute ka. Mga pajama. So, medyo mahalas barato dito. So, yeah. I'll check December's for outfits as well. Let's go! So, human ako sa Platinum. And then, sa December's, kaya ako po napalita ko pajama. And daghan ko mga cute na mga outfit na to. Pero, syempre, medyo mahal-mahal siya. Light siya yung price compared siya sa Pratunam. Pero, mag-check po sa ilang mga outfit na to. At mga radagayon ang Hong Kong plus kung gusto mo shop there. So, kana lang. So, pag-gawas niyo sa Hong Kong Plaza, pwede na mo muna og one floor, and then maabot na din mo diri sa Pratunam Market. As you can see, daghan kayo ng mga cute clothes. And then, daghan mga elephant pants, ana. So, daghan kaayo yung baligya. Ikaw ra ang surrender sa kadaghan. But anyway, so shop till you drop dito sa Bangkok and make some time to do some shopping. Kaya ilang shopping din kay part na sa ilang culture. So, yeah, super lingaw. And visit din mo sa mga market nila. Sa mga shopping street or shopping areas. Go. So, ano na yung situation? Gabi ka kapoy. Shop till you drop. Get siya at. But, yeah. Balik na ko sa hotel and then yan, gatalit ko siya. Dali pa ulan. Nagpadayo. Sa Chato Truck Weekend Market, and medyo mingaw pa siya na may patao, which is good, but I'm here to shop for pasalubong and clothes for myself and the fam. So very cute ilang mga siningat, but let's see.
mostly mga balik-balik ra. But yeah, kanang padulong na ko sa ilaang BTS station. Ay, gaulan. So, di ko mag-drag but mag-training. And first time na ko mag-training there sa Bangkok. So, yeah. Looking forward to it. Let's go. Muna na ilang train station. And sakay na ako kay kaulan. And I know that I'm sure manakay from this station kay dagat kay tao. But anyways, wala dito papalit og mga daghang clothes din ni. Kay kinakubert ang mga design. But ay ka ng mga parang pagsalubong. But ay mga cute na mga clothes and mga Gen Z tayo ang style. So yeah, pwede mga sa station. So ako sa ticket office, palitan ako single unit na ticket. Pero sa so nakapalito sa station. So platform number 1 to Ratchathuli. And 43 baht ang plate. So platform number 1 dito sa taas. And ang bot ko dito sa station away. But laban. It's so cute. Station which is for Pratunam and Sugyapon kayo ang ulan. Sugyapon kayo siya but thankfully na ay sila ay inga na MRT which is convenient ra sa inganing situation. So yeah, backline na lang ka padulong sa butag magkawulay sa covered na hotel. So gaulan din ako as you can see. And now, maadto na lang ko sa Platinum Mall. Puntan na ako paliton or mag-rest ko dito kayo. Mas layo pa di ay ang akong hotel kaysa sa Platinum Mall. So, dito na lang ako magpahulay. And then, palit ko sa mga stuff na kailangan. So, yeah. Backline ang show. Layo kayo. 13 minutes. But, laban. Sakit ako feel. So, go. Pero maulay ka maglindong. Dapat nakita mo something na makalingkod. Okay na kayo. Kaya ako tiil. Anyways, let's go. Karon, I'm on the hunt to find dinner. Usog di kayo ang ulan, so imposible na dyan ko nga maka-judge fair. So, masa-room na lang ko bukakon. And nandito ko food din so far. Dagan kayo options din. So, yan. So, kalit kang budget. So, go. So, grabe sa gapang kaulan. And dyan ako nagpalit sa iyaha. So, nag-order ako of roti and mango sticky rice. So both are 50 baht each. So nasa menu dali on. Wait, check it out. And then mango sticky rice. So yung mango sticky rice is only 50 baht. So diba, laban.
na passion fruit, which is 25 baht, and then pad thai with shrimp and chicken 80 baht. Spread. I'm so happy sa kong ipagpalit. So I have pad thai and chicken and shrimp 80 baht, mango 80 baht, roti 60 baht, sausage, and then kani siyang lapad 20. So tagtan ni siyang isa, so duha ko palit 20, and then sausage 20, and then mango sticky rice 50, and then 25 passion fruit juice. So, muna siya mga unta. Ang first na ko is pad thai. Kay fresh pa kay siya. Bago pa siya naluto. Pad thai. So, yung pad thai. Ang pad thai dahil kay shrimp ra, wa siya chicken. Buot-buot sad ko. So, ang option niya ay shrimp or chicken. Mutag 80 baht siya. Parang street food. Street food na siya, pero alamig siya. No wonder Thailand is famous for their food as well. So, nakulit ko yung sausage niya. 20 baht lang. And then, sana siya. Oo, kabalon sa tawag. Nakita na ko yung sa naka-vlogger na mga nang tao. Ay, lamig na. And street food yapon yun. Pag nakapagpalit sa mall or establishment. So good. Sulit tayo yung bayad. 20 baht lang. Ay, 10 baht. So, kung gamay kagkaon, duhaan niya, and then mag-rice ka, okay na. Or like, kanilang umong kaunan, okay na. And then mag-dessert kag mango sticker rice, kilala, 80 o 50. So, nasa 130 imong magasto per meal. Diba? O, adan pa yung mga 25 na drinks. So, very cheap lang din. Makakaon na dyan ka dari. In barato na nga nang dili ka ingon nga maglisod sa imong food kay barato ra gyud siya. So, yeah, Thailand is life. So, muna ni nakita kong pad tayo mga skewers, mga dessert na nabiling. But, manala ko dito sa busog na kayo. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Lamig kayo ta ng food. Except sa mga gawa po ka-try. Pero lamig. And barato kayo. So, sulit kaayo, Jude.